Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga na usapin di umano sa mundo ng social media ang matinding bakbakan nga ng mga halos-host na sa GMA at TVJ na pinamumunuan ni Tito Soto at ni Vic Soto at ni Joey De Leon. Dito nga natin makikita kung sino nga ba talaga ang may-ari ng Itö Bulaga. Dito natin makikita na tila biglang lugi nga ang GMA sa ginawa ng mga halos-host sa mga dating host ng mga Itö Bulaga na si Tito Soto, Vic Soto at ng mga iba pa. Dagdag nga ng maraming netizen, magagamit pa rin ng TVJ ang Itö Bulaga sa TV5 dahil ang trademark na pinag-register ng Tape Incorporation last 2011 na na-approve ng 2013 only covers physical product or merchandising. It does not cover Class 41 which is for entertainment. And for sure, na walang consent ang TVJ nung niregister ng Tape Incorporation ang trademark ng Itö Bulaga for merchandising. They will register it in bad faith. So in February 2023, Joey De Leon filed for Itö Bulaga as a trademark based on Clarification 41, which is for entertainment. Then in March 2023, the next month Tito Soto, Joey De Leon with Tony Tovera also filed for Itö Bulaga as a trademark using several classes including Class 41, which is entertainment. So copyright naman no. No question dahil si Joey De Leon ang original creator ng title na Itö Bulaga. Ang pansinin nyo, hindi magagamit ng Tape Incorporation ang theme song ng Itö Bulaga na mula Apari hanggang hulo dahil si Vic Soto naman ang nag-compose ng kanta. Kung titimbangin nyo kung sino ang may-ari ng Itö Bulaga, walang iba kung hindi ang TVJ. This is the explanation I had been waiting for. Thank you for citing the difference ng merchandising and entertainment for IPOLO. I wish for TVJ to get the right for Itö Bulaga that they created and carry the name. For over 4 decades, the halos-host will kill the name Itö Bulaga. That is part of our culture if the IPO give it to them. Well mga kababayan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Social media ngayon, yung issues about Itö Bulaga. Yung mga, of course, may mga issues dyan kasi sino talagang owner dyan sa brand na yan. So yung pag-usapan natin ngayon. Alright, sa Batas, Mark, atin ang pasadahan. Ang pinag-usapan natin dito, we are not talking about opinions. Ang pinag-usapan po natin ngayon, yung batas lang about intellectual property. Yung sa mga opinions, sa labas na yan. But here, sa Pinoy Legal Minds, we will just talk ano yung nakasaad po sa batas, yung jurisprudence, na i-explain po natin yan na maintindihan po ng mga common tao ng mga Pilipino. Alright, paliwanag po muna natin Kuya Mark. First to use, first to register. Sino po ba ang nagmamayari ng Itö Bulaga brand kung pagbabatayin po natin ng batas? So, ang sabi dyan, sino ba ang ang lamang? Sino ba ang lamang? Ang unang nag-rehistro or unang gumamit? Parang pag-ibig din yan. Sino ba ang lamang? Ang unang inibig o yung unang pinakasalan? Aba, naisingit mo pa talaga. Tama yan. Naisingit mo na naman. Unang inibig or unang pinakasalan. Sabi ng batas, this is actually a Supreme Court decision. We follow the first to file rule. So pag first to file rule ang pinag-uusapan natin dito, ownership of a trademark is through registration. So irrelevant yung kung sinong unang gumamit, but sinong unang nagparehistro with the Bureau of Trademark of the Intellectual Property Office. So ang pag-uusapan natin dito, sino ba talagang owner ng Itö Bulaga? So we follow, ang ginagawa natin, research natin lahat ng history. So yung Itö Bulaga is actually, ang nag-isip dyan si Mr. Joey De Leon. Ito sa kusina ito niya na kuan yan, sa base sa nabasa natin, but ang nag-compose ng kantang Itö Bulaga is yung si Vic Soto.
So, ang issue dyan, but sino ba ang owner ng Itbulaga? Ang sabi ng batas, kung sinong unang nagpa-registered. So, kung sino unang nagpa-registered, sabi ng batas, ang Tape Corporation kasi, silang unang nagpa-registered sa Intellectual Property Office. But yung pina-registered nila is only Class 16, 18, 21, and 25 of the intellectual property. So ano yung Class 16, 18, 21, 25? Ibig sabihin, yun ang tinatawag na merchandising right. Merchandising right lang yan. But it will expire on June 14, 2023. Next week, ma-expired na yan. So, ma-expired na kasi 10-year rule. So, mag 10 years na ngayong June 14, 2023. But yung right ng Tape Incorporated is only refers to Class 16, 18, 21, 25 of the intellectual property. It means yung class na yan refers only to merchandising right. Ano ba yung merchandising right? MJ, yung jacket, nakalagay dito, Itbulaga. Baso, may nakalagay dyan, Itbulaga, binibenta mo yung baso. Keychain, yun ang tinatawag na merchandising. Nagbibenta ka ng merchandise. Merchandising right. It could be sombrero, it could be bag na may pangalan ng brand. Oh, brand. Brand is still a brand. Or kahit mga logo-logo dyan, that is merchandising right. So, logo ng mga sa TV, that's merchandising right. But hindi kasama doon ang entertainment right. Hindi kasama doon sa hawak ng tape. Ang entertainment right. Because an entertainment right is actually Class 41 of the intellectual property law. Class 41. So ano yung status ngayon? Si Mr. Tuviera, I don't know who is this Mr. Tuviera. This is my research. Nag-apply noong February 27, 2023. Nag-apply din siya ng word na Itbulaga brand under 16, 18, 21, 25 at sinama niya ang Class 41. So dalawa ang in-apply niya, merchandise and entertainment rights. Nag-apply siya ng merchandise and entertainment rights si Mr. Tuviera noong February 27, 2023. This year. This year lang. Bago lang. O ilang buwan lang yun. Tapos si Mr. Joey De Leon nag-apply din. But ang in-apply niya is Class 41. Entertainment right lang. Noong March 22, 2023. So ibig sabihin, nag-apply pa lang sila. Kung tingnan mo yung facts ng story ng Itbulaga, walang owner ng entertainment right. Kasi nag-apply pa. Nag-apply pa lang si Mr. Tuviera, nag-apply pa lang si Joey De Leon sa entertainment right. But with respect sa merchandising right, ang Tape Incorporated ang owner. After June 14, wala na rin owner ang merchandise. Except pag nagpa-extend sila, di ba sabi ko, okay. pwede magpa-extend 6 months before the expiration or 6 months after the expiration. So we will see, tingnan natin sa record kung nagpa-renew ba sila. Kasi I'm sure pag nagpa-renew sila, pwedeng i-approve yan, pwedeng i-deny. Basta sabi ng batas, until June 14, 2023, ang ownership ng Tape Incorporated sa Itbulaga brand, but refers only to merchandising right under Class 16, 18, 21, 25 of the intellectual property law. Aba, so parang nakaano sila, Kuya Mark, nakalutang yung entertainment rights. Paunahan na lang kung sino mag-a-approve. Paunahan na lang. Kasi sabi ng batas first to file rule ang mag-apply. First to file. So first to file, possible kay Mr. Tuvera, or possible kay Mr. De Leon, we will know. Basta, ang sabi ng batas, hindi yung sinong unang gumamit. Iba naman ang copyright sa trademark. Pag trademark kasi, sinong nagpa-registered, yun ang trademark. Ang copyright, the moment of the creation, yun ang copyright. Pwede ang owner ng copyright, yung for example, yung show ng Itbulaga, pwede yun ang owner nun, sinong unang nag-create? Sino bang unang nag-establish doon? Maybe Tito Vic and Joey, they are the owner of the copyright of Itbulaga. Kasi from the moment of the creation, nag-start kasi ang Itbulaga in 1979. From the moment of creation, yung copyright. But ang trademark, ang ownership is through registration with the Bureau of Trademark of the Intellectual Property Office. So hanging pala, Kuya Mark. May the best man wins. So sino? So
kung sabihin natin owner ang si Tito Vic and Joey, ang tanong dyan, TVJ. if they are the owner of Itö Bulaga, we are talking of trademark, may certificate ba sila na silang owner? Kasi sabi ng batas, ang ownership of trademark starts from the registration, or is through registration. Ang tanong, may registration ba sila? Wala. How about copyright? Possible, kasi from the moment of creation. Kasi maybe they are the owner of copyright. Kasi from the moment of creation, yun ang copyright. But ang trademark is through registration. So pag registration ang pinag-uusapan natin sa trademark o yung tinatawag na brand, under the law, Tape Incorporated ang owner. But limited lang sila sa merchandising right. Kasi ang pinaregistered nila, 10 years ago, ang pinaregistered nila is only class 16, 18, 21, or 25. Ibig sabihin, about merchandising right, hindi nila pinaregistered ang entertainment right. So walang owner, as of today, walang owner ng entertainment right ng Itö Bulaga brand. So paano yun, Kuya Mark? I-hearing yan. Papatawag both parties. May kaso pa yan, may debate pa yan kung sino talagang May owner. dispute. May dispute pa yan. So who is the owner? Kasi more or less on MJ, patagal na kayo. 44 years na yata yung Itö Bulaga. Hindi pa ako pinanganak niyan. So, Ganun na. totoo. Hindi pa ako pinanganak niyang word na Itö Bulaga. But bakit hindi niyo pinaregistered? Dapat pinaregistered niyo yan sa Intellectual Property Office, as a trademark, and also as a copyright. So, para at least to prove that you are really the owner of Itö Bulaga. Yes, but of course, sa lahat ng tao, alam naman natin na yung unang nag-isip dyan is Mr. Joey De Leon, ng Itö Bulaga. Sa kusina yata nila naisip yan. Tapos, yung nag-compose ng kantang Itö Bulaga, mula apari hanggang hulo, is actually Big Soto. Alam natin yan na sila. But ang issue dyan, who is the owner? Pag trademark ang pinag-usapan, sabi ng batas, the one who registered trademark. Ang copyright ang pinag-usapan from the moment of creation. So, ibig sabihin, kung issue natin dito is about kaming una. Yes, relevant yung kami ang una. Pag ang pinag-uusapan natin yan, copyright. Kami ang una. Kasi, ang sabi ng batas, from the moment of creation, yun ang protection ng copyright. But kung trademark ang pinag-usapan or yung logo, yung brand ang pinag-usapan, ownership is through registration with the Bureau of Trademark of the Intellectual Property Office. I fulfill. Si Joe Ansu, Kuya Mark, may tanong. So yung Itö Bulaga, copyrighted to Joey De Leon, but the trademark is with Tape. Since sila yung una nag-register, so sino may karapatang gumamit ng pangalan? Yan yung issue ngayon, Kuya Ang Mark. word pangalan, ibig sabihin logo. Logo or brand. Ang may karapatan na gumamit ng brand for merchandising purposes, Tape Incorporated. But for entertainment purposes, yun, wala pang owner. Kasi hindi pa naka-registered. Pending registration pa lang yung tinatawag na entertainment rights ng Itö Bulaga. So either TVJ or Tape, kasi di ba lumipat na ng network yung TVJ. Yes. At Tama. yung Tape naman, may mga bagong host na ng show. Tama. So either of the two parties, pwede pang gamitin. For merchandising purposes, only Tape can use it. For merchandising purposes. But for entertainment, kahit sino pwede kasi nobody owns Itö Bulaga for entertainment purposes. For now, kasi pending pa lang ang mga application nila. Bakit ngayon lang kayo nag-apply na 44 years na yung Itö Bulaga, ngayon lang kayo nag-apply ng trademark in so far as the entertainment right of the brand. Siguro, Mark, sino ba naman din mag-aakala na hindi happily ever after ang ending? Kahit na, Di ba? kasi yung brand na yan, may value na kasi ngayon eh. Maybe 44 years ago, walang value yung Itö Bulaga. Nasa kusina lang yan. But ngayon, may value na yan. Yung Itö Bulaga, that's why tanong, sinong owner? So, sino ang dapat gumamit ng word na Itö Bulaga? Pag batas ang pinag-uusapan for merchandising purposes, yes, Tape Incorporated ang may right over the merchandise of Itö Bulaga until June 14, 2023 unless na i-renew or extend po ng IPO until June 14. But with respect sa entertainment right, as of today, walang owner ng Itö Bulaga insofar as the Class 41 of the Intellectual Property Law or the entertainment right.
Thank you, Kuya Mark. Si Claire Sant sa YouTube may tanong, Mr. Tito Soto said, former Senate President, the EB trademark registered by tape is under merchandise. TVJ registered EB for entertainment. What's the difference, Kuya Mark? Can they both use the same EB trademark? So, nasagot mo na. Yes, nasagot ko na. Same time, hindi pa na-registered yung entertainment right. Pending pa lang sa application ni Mr. Joey De Leon noong March this year, 2023, and noong February kay Mr. Tuviera. So pending pa lang yung application nila for the entertainment right under Class 41 ng Intellectual Property Law. Alright, thank you, Kuya Mark. May comment dito si Tito Sen. Sabi niya, Kuya Mark, sa Twitter, international copyright dictates that creators are rightful owners whether applied for or not. Sabi niya din, Nostradamus never filed for copyright. Let anyone try to apply for it, he will be looked upon as a fool. Tama. Tama. At ang pinag-usapan dyan, copyright. Kasi ang copyright starts, the copyright protection starts from the moment of the creation. Copyright ang pinag-uusapan. For example, yung copyright, yung mga program ng Itbulaga, paano sila magsayaw dyan, ano yung sequence ng format ng show, maybe that's copyrighted. At ang mga segments. Mga segments, that's copyright. Yes, tama. From the moment of creation, ang copyright, ang owner is the author or the original author of the copyright. From the moment of creation, copyright ang pinag-usapan. But pag trademark ang pinag-uusapan, ownership is through registration with the Bureau of Trademark of the Intellectual Property Office. Ba, malalim tong issue na to, Kuya Mark. So, iba ang trademark, iba ang copyright. Alright, si Ronald Comandante, segue tayo ng konti. How our songs or compositions become an actual intellectual property? Can anybody just record somebody else's songs like in cover? Like, sabi ko nga, ang copyright, yung kanta is a copyright. And the protection of the copyright starts from the moment of creation. From the moment of creation, actually, hindi kailangan ma-register yan para ma-protektahan ang copyright mo. But of course, mas maganda na naka-register yan para as proof that you are the original author. Kasi ang problema dyan, hindi naka-registered, maraming mag-claim kung sinong original author. So mas maganda, i-registered mo yan sa Intellectual Property Office as proof that you are the original author of the copyright. Mahaba-habang ano to, Kuya Mark. So mga ilang buwan kayang hihintayin natin para malaman kung sinong na-approve to use the entertainment rights? Kasi normally, ang application, it will take 2 to 3 months. But ngayon, I'm sure may mga opposition yan. It will not, maybe, abutan tayo ng taon dyan. Kasi may mga opposition yan na sinong owner ng Itbulaga insofar as the merchandising right is concerned, insofar as the entertainment right is concerned. Lalo na ma-expired na yung tape incorporated ngayong June 14, 2023 with respect sa merchandising right ng Itbulaga. Ba, naku po. Anong mga issue na to, Kuya Mark? Abangan. Ang susunod Abangan natin. Basta kabanata. dito sa Pinoy Legal Minds, ang pinag-usapan lang natin dito, ang batas. Kayo na bahala mag-interpret. Basta ang sabi natin dito, ano yung nakasaad sa batas, ano yung nakasaad po sa jurisprudence ng ating Korte Suprema. Ba, so may tanong si Selena Andres, may expiration po ba ang na-file na trademark? Kung may expiration, Kuya Mark, maaari bang may register ang nasabing trademark mula sa ibang entity? Dadaan po ba yan sa Korte Attorney? May tinatawag na, di ba sabi ko, pwedeng may extension. Kung ma-expired na, bago ma-expired, you have 6 months to file the extension or renewal before the expiration or even after the expiration. Si Kim Chi may tanong of Paranaque. Street photographer daw siya, Kuya Mark. Pwede po ba akong kasuhan kung kukuha ko at mag-publish ako ng pictures ng random people na subject niya na hindi nagpaalam? Pitik lang siya ng pitik. Yung picture kasi is actually part of your copyright. That's your copyright. But of course, iba naman iba yung issue about intellectual property, iba naman yung issue about right to privacy ng isang tao, lalo na pag pinicturan mo nakahubad or natulog pinicturan mo, wala kang paalam. That is ibang issue yan. But insofar as intellectual property is concerned, if you are the photographer, you are the owner of the copyright of your picture. Ba, malalim itong issue na to, Kuya Mark. Meron pang tayong naririnig, Kuya Mark, na bukod doon sa trademark, copyright, meron pa isang word Ano? Patent. Patent. Iba yung patent. Ang patent is a protection sa mga inventions. Patent. So, example, for example, itong cellphone. Yung mga cellphone, yung mga iPhone, mga Android, are actually patented.
So may protection yan sa mga inventors. Oh, yun yan. So, pag invento ko Mark, ito, patent. Patent yan. Pag invento ang pinag-usapan, yung mga laptop, invento mo. Yung relo, mga design dyan, mga invention yun. Or yung mga paano, mga machine, paano galawin yung mga internal organ mo. That's patented. So mga inventions, so patent yun. Patented yan ng ating Intellectual Property Office. Iba yun sa copyright kasi ang copyright, your protection of your expression. Copyright yun. Ang trademark, yung mga logo, yung mga pangalan, yung mga brand, trademark yun. Ang patent, yun naman ang tinatawag na mga inventions. Protection ng mga inventors. Sino ang may karapatan Mark batay sa batas sa patent? Yung inventor. Inventor, pag namatay na si inventor, yung heirs or yung assigns niya. Paano kung pag gagamitin yung concept ng invention, pero yung concept Mark, nakapatent din. Kailangan magbayad doon sa yung original. That's why, ang patent, kailangan i-registered mo din yan. Ang protection dyan is 20 years. 20 years from the application, naka-registered yan sa IPO. So, ibig sabihin, protected yung patent mo. May comment si Claire Sant, Mark, kasi naman, they put the trust solely on Tape Inc. under the management of Mr. Tuviera. Lesson learned Mark, everything has to be written. Yes, ganun yan. So, yung pangalan kasi, minsan, pag start ka pa lang ng isang show, hindi pa sikat yan, walang value, but habang tumatagal, parang alak yun eh. Habang tumatagal, sumasarap. So, parang ganun. Parang wine. Parang ganun. wine na iba. Or sample, so, habang tumatagal yung brand, nagmamahal. Di ba, yung ibang mga brand, for example, mga polo, mga relo, nakalagay doon, established since 1600. Ba? Habang tumatagal, parang may value ang brand na yan. So, kailangan alagaan mo yung brand na yan. Naku po, itong issue na to Mark, alam mo naman, bahagi na ng ating pananghalian yung show na yon. Tama. Mula Actually, noon hanggang ngayon. lumaki ako doon. In fact, hindi pa ako pinanganak. Nandiyan na yan. Nandiyan na yan. So, RPN 9 pa dati yun. I was the original Itö Bulaga when I was still 6 years old, 5 years old yata, naalala ko yung show na yan. So, until now, nandyan yan. So, Tito Vic and Joey talaga yan. But ang pinag-uusapan natin dito, ano yung batas? So, we're not talking here kung sino original na gumagawa ng brand na yan. Kung hindi, ano nakasaad po sa batas? So, yun po nakasaad sa batas. Pag trademark ang pinag-usapan, ownership is through registration with the Intellectual Property Office because we follow the first to file rule. Pwede naman siguro Mark na idaan sa mediation, pero sa mga nangyayari ngayon, mukhang malabo They can negotiate. Everything, pwede naman pag-usapan yan eh. So, it's up to them. But sa atin dito sa Pinoy Legal Minds, ang pinag-usapan natin dito, ano yung nakasaad po sa batas? Yun po ang batas. Lalo na Mark, yung concept ng first to file, mahalaga yun, di ba? First to file. Kung sinong unang nag-file. So, para maintindihan ng taong bayan, nirelate ko yan sa kasal. Pagkasal, iba yung unang inibig, iba yung unang pinakasalan. So, ano may value sa ang unang inibig or yung unang pinakasalan? So, same din yung sa trademark. Hindi yung sinong unang gumamit or naglikha ng trademark na yan, kundi sinong unang nagpa-registered. Ako, paano yun Mark? Dalawa silang Tapos, nag-claim. ang issue dyan, pina-registered yan ng Tape Incorporated. Bakit hindi nag-oppose si TVJ? Ibig sabihin, pag registered, na-publish naman yan, bago na-approve yan, mga ilang buwan pa yan, bakit hindi sila nag-oppose? Ibig sabihin, maybe careless din sila. Bakit hindi nila na-registered yung pangalang Itö Bulaga under their name? Or at least, kasama sila sa corporation na yan nung ni-registered yung Itö Bulaga sa IPO. Paano yun Mark? Yung trademark application, dalawa sila at medyo confusing Parehas ng title di ba? Tama. Pag nag-apply ka, dapat ikaw lang. Kayo, dalawa kayo, same title. Pero iba kay Mr. Joey De Leon kasi ang kay Joey De Leon, I think, ang registered niya is only entertainment right or Class 41 of the Intellectual Property Law. Unlike kay Mr. Tuviera, lahat entertainment right, Class 41, merchandising right, Class 16, 18, 21, and 25. Si June Mendez, paano po kung walang nag-file ng trademark? Ano pong mangyayari kung nagkaroon na ng conflict sa mga party involved, Mark? Kung walang nag-file, ibig sabihin, nobody owns the trademark. Nobody owns your brand, that brand.
kung hindi yan naka-registered sa IPO, ibig sabihin, anybody can use it. Why? Kasi nobody owns the trademark. Kasi ang epekto kasi ng registration ng trademark, number one, you have the exclusive right to use that brand. Exclusive right to use that brand. Same also in copyright. If you are the owner of the copyright, you have the exclusive right to print, to publish, to distribute, to sell, including to make mga show of that right. For example, gumagawa ka ng telenovela o novel, gumagawa ka ng novel, you have the exclusive right to yung novel na yan, gawin mo movie. You have the exclusive right of the story. Why? Because that story is copyrighted. Parang gano'n. Alright, dito Kuya Mark, basahin ko lang may update Kuya Mark ha. Yes. May dalawang senaryo na sinabi ang I fulfill mismo. Yes. Una, if TAPE fails to file an answer to the petition, the decision will be declared in default. Yes. The decision would then be reviewed by an adjudication officer based on the merits of facts, including petitions and pieces of evidence submitted. Yes. But if TAPE files an answer, the two parties are mandated to undergo mediation. Yes, gano'n yan. So, ibig sabihin, settlement muna, mediation muna yan. So, bago ang submission ng mga ebidensya, I think magsubmit sila ng evidence, but bago dyan, bago ang hearing, mediation muna, baka masettle sila. So, it depends sa pag-uusapan during the mediation. Nako, basta Kuya Mark, try muna ng I fulfill na idaan sa mabuting usapan. Parang barangayan, doon muna, parang settle muna sila dyan. But ang issue dito, ano yung issue dito, FJ? Sino yung owner ng brand? Sino yung owner ng copyright? So yun yung So dalawa kasi yung issue dyan. Sinong owner ng copyright? Sinong owner ng brand? Ang copyright, sabi ng batas, from the moment of the creation, you own the copyright. For example, gumagawa ka ng tula para sa minamahal mo. That is copyright. It means, yung protection na yan, from the moment of the creation, pag kinopya yung tula mo na yan, kinopya ng isang kapitbahay mo, binigay sa girlfriend niya, pwede mong i-demanda yan. Bakit kinopya niya yung tula mo? Tapos, ang tula na yan, para kay Maria, binigay niya sa ibang babae. So, that is copyright. So, ibig sabihin, ang copyright, protection of your expression through literary, artistic, scholarly, and scientific works. Kuya Mark, may nagtanong, gaano daw katagal ang protection na nag-cover sa patent? Patent, 20 years. Registered. 20 years from the application ang patent. So after 20 years, maybe extend yan. But don't forget, ang copyright iba. Ang copyright during the lifetime of the author and 50 years after his death. Ganon? So ibig sabihin, kahit patay na ang author na yan, may 50 years pa na sa kanya pa rin ang copyright. After 50 years, subject to public consumption. Iba ang patent, 20 years lang. Iba ang trademark, 10 years lang. Trademark is 10 years protection. Patent, 20 years protection. But ang copyright, during the lifetime of the author and 50 years after his death. Oh, malalim pala Kuya Mark, ganun ano? Pag nakakuha ka ng pag naka-invento ka, nakasulat ka ng maganda o yung brand na For example, nakasulat ka ng magandang tula. Tula lang pinag-usapan natin. During your lifetime and 50 years after your death, exclusive sa iyo lang yan. How about yung tula ni Jose Rizal? Ano yung El Ultimo Adios? Ano yan? Mi Ultimo Adios. Correct me if I'm wrong kung sa yun ang spelling. Kung kopyahin ko yun, pwede ba ko mademanda ng mga pamangkin or mga apo ni Rizal? Hindi. Bakit? Yung copyright na yan, tapos na ang protection kasi sabi ng batas, during the lifetime of the author and 50 years after his death. Si Jose Rizal namatay ilang taon na. So ibig sabihin, wala nang protection ng copyright. Yung mga tula niya, yung El Filibusterismo, yung No Limit ang Here, wala na. Bakit? Kasi tapos na yung 50 years after his death. Si Johnny Tan, ating Kuya Mark, last na tanong. Good morning. So now, sino po mas may rights sa It Bulaga? Kasi sabi po sa tape, pag merchandising and sa TVJ Entertainment. So sino pong mas may ownership ng brand? Pag brand ang pinag-usapan, merchandising right. Under the law, tape ang may right sa merchandising right, but it will expire June 14, 2023. With respect to entertainment right, walang owner ng brand na It Bulaga. Kasi
pending pa lang ang mga applications. Alright, Kuya Mark, bago tayo magtapos, ano ba ang nakikita mong moral lesson sa ating paksa ngayong araw? Simple, moral lesson. If you think something na may value, i-registered mo na yan. Magkano lang ang registration? 1,000 pesos, 1,500 pesos sa IPO. Online lang naman yan. Registered mo. Kung may maganda kang pangalan na, example, pangalan na gusto mong i-save na pangalan. O, yan. For example, Jaloslos Incorporated. Oy. Yan. Pwede yan. Brand. Yan. Registered mo yan. So that is actually brand. So kung hindi, baka 100 years from now, may value na yun. Ngayon, maybe wala pang value yan. Di ba? Naging issue yun sa politika, but maybe 100 years from now, or sabihin natin 50 years from now, may value na yan, or 5 years from now, may value na yan. So, yun ang ibig sabihin. Maybe ngayon, yung Itbulaga in 1979, walang value. Wala yan. Sa kusina lang yung pinag-usapan. But ngayon, pinag-awayan ang Itbulaga. Ibig sabihin, may value ang pangalan. Aba, nasingit ko yung Jaloslos. Maybe ngayon pinagtawanan natin yan, but 5 years from now, baka may value na yun. O baka maging, baka nga gawing political party. Oh, yes. Di ba? Oh, tama. Or party list. Party list, Jaloslos party list. Or gawing merchandise Kuya Mark na brand. Brand. Jaloslos. Oh, tama. Di ba nga, yung buaya dito, sikat yung buaya, yung ano yun, Lacoste, buaya. Di ba, ang buaya nangangagat, but sikat na brand yun. How about may Filipino t-shirt tayo na Philippine made, but logo Jaloslos ang brand. Possible yan. That is a brand. Binigyan po mga idea. Kuya Mark, saan po nila kayo mapapanood bukod po sa ating palatuntunan for free legal advice? For more legal advice, please follow me sa Facebook page natin sa facebook.com/Mark Tolentino Law, youtube.com/Mark Tolentino Law Blog. And for more legal advice, again, please call me sa mobile number natin sa 0917-329-5353, 0968-881-1912. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Maraming salamat. Well mga kababayan, dito nga natin makikita na marami pa ring taong bayan na sumusuporta sa original na mga Itbulaga host na si Tito Vic at si Vic Soto at si De Leon. Dito natin makikita na tila minahal nila ang kanilang entertainment sa Itbulaga dahil kung makikita natin dahil nga sa kanila ay nabuhay lahat ng mga tao na nanonood at napapasaya nila. Ngunit tila ano nga ba talaga ang rason kung bakit nga ba ang mga Jaloslos ay tinanggal ang mga host na ito? Tila nagkaproblema sa pera. Well mga kababayan, kung kayo ang tatanungin, ano ang inyong mga opinion? Just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.